Hello po sa inyong lahat, welcome back muli dito sa ating Freenet Spot channel. So ngayon, magsishare po ulit tayo ng panibagong tricks. Ito ay kung paano tayo nakakapag-play ng videos kahit tayo ay nagmumultitasking sa ating mobile phone. Halimbawa na lamang, habang tayo ay nagfe-Facebook, Twitter, at marami pang ibang task na ginagawa natin sa ating phone. Pero bago po ang lahat, inaanyayahan muna kita na mag-like, subscribe and hit mo na rin yung bell para manatili kang updated sa ating ina-upload na video tricks. At ito nasisimulan na po natin. Ang una nating gagawin, ay magpunta muna tayo sa app info ng Google Chrome sa settings. At siguraduhin muna natin, na naka-on ang kanyang notification tulad nito. At susunod na gagawin, ay magpunta muna tayo, sa mismong app ng Google Chrome. At i-browse ang YouTube site dito sa Google Chrome. At hahanapin natin, ang arrow na red sa upper right corner. At i-switch on ang kanyang desktop mode upang lumabas ang kanyang play button sa ating notification. At pumili ka na ng video na gusto mong i-play. At kapag nagawa mo na ito, pindutin na ang home button ng iyong mobile phone. Napapansin po ninyo, naghinto po ang music. Ang huling gagawin ay puntahan ang iyong notification, at pindutin ang play button ng Google Chrome. Yan lamang ang ating gagawin. Kung may nais ka namang itanong, i-like lamang itong video, mag-subscribe at mag-comment lamang, at maaasahan ninyo agad ang aking feedback. Hanggang sa muli, thanks for watching.